Hello mga guys. Grabe ang dumi ko. Oh, kasi maulan. Grabe ang putik ko. Yung guys, oh. Grabe ang putik. Oh. Putik din mga guys. Yung guys, tiyan mo mga pako. Kakaawa. Ay, Diyos ko Lord din ma. Okay lang, basta wala lang sakit. Tama mga guys. Grabe ang dugyot ko. Ang dumi ko. Ganon ang buhay dito sa probinsya. Ganyan ang buhay dito sa probinsya. Ayan ang katabi ko. Piko at saka bulo. Lawak-lawak na. Isang oras pa lang yan. Malawak-lawak na. Ayun yung bahay ko mga guys. So, kawawa ang buhay ko dito sa probinsya. Pero okay lang mga guys. Basta wala lang gulo. Matiwas sa iba. Kaya ko magtiis sa hirap. Basta walang gulo, walang away, walang nanggugulo. Hello mga guys. Good morning, good morning. Ipapakita ko po sa inyo kung paano magtanim ng sitaw. Ayan mga guys. Ayan. Ganyan na siya kalaki. Is 1 week na yan, 1 week. 1 week nang tinanim. Ang pagtanim po ng sitaw ay diretso po, hindi nyo na po ipupunla. Diretso nyo na po sa lupa. Ayan. Lilinagyan ko siya ng takip para hindi anuhin ng mga insekto or wawang, kung tawagin sa amin, wawang. Ayan mga guys. Sa gabi nyo lang gaganyanin. Sa gabi nyo lang tatakpan kasi hindi maaarawan yung ating tanim. Ayan. Ayan. Ayan siya mga guys. Oh. Ayan. Ganyan siya. Lalagyan nyo siya ng takip lahat. Kahit anong klaseng pwedeng itakip nyo. Ang naisip ko, yung kaputol ng mga soft drinks. Kasi ang baba niyan, ang bandang ibaba is ginamit ko din. Lalagyan ko rin pagpunla ng mga gulay. Ayan. Ganyan po siya mga guys. Tatanggalin nyo sa araw, sa umaga, ibabalik nyo sa hapon. Para hindi siya kainin ng insekto ang gulay. Kasi kakainin yan. Mapuputol yan. Ayan. Tapos, kasi sitaw ito, lalagyan nyo ng ganito, ng tusok. Kahit anong klaseng pantusok. Basta lalagyan nyo kasi para tanda din na kung mayroon magpupuntang mga bat, maiwasan na maapakan ang tanim. Ayan. Mga guys. 20 puno lang to na tinanim ko. Ayan guys. Ayan po siya. Ayaw nga din. Ayan po siya mga guys. Sakripisyo lang ang pagtatanim ng gulay. Ayan.